Yeah, mga kabingga, this right. Ito na ang 36 inches na pizza. No, here in Davao City. Ito po si DJ Mars and welcome to my vlog. Grabe ito, mga kabingga, this right. So, let's go. Grabe ito, no? Pero Gibidyo ka ni mo ko? Oo, gibidyo ka na ko ka. Unsa? Grabe. Tahu pa yan? Okay, ganda. 1, 2, 3, go! Masanitas, yo! Masanitas! 2,000 years later. Yeah. And welcome back to my channel mga. So, ito ang 36 inches na pizza mula sa CALDA. Dili ni sa sponsor. Diba? Okay. So, let's go. Hot sauce. Ito ang ilang 36 inches. Furnace. Lami. Tungo sa kalaman niya. Nainggib ba ang dapat? Dili mainggib ba? The finest is the finest pizza. Kadako halos masigo di sa lamisa. Dako nyo kayo. 36 inches. Wow. Believe it or not believe it. Dami kayo. Lamig yung kayo. Mura lang siya chicharon, baby. Okay. Pizza is the pizza. The 6 inches. Grabe.
Ernest, hindi siya makakaumay. Kuado ni, di ka po na ko morot. Ya. Bisag di na ko morot. Katal ako ni siyempre. Siyempre. Medyo kayo. Permiso. The finest, the biggest pizza here in Davao City. Ang lasa ni murag dili pizza ba? Lumisi siya. Delicious. Daming hot sauce. Ang price pa lang nito, mao ni pinakamura sa CALDA, no? Akong gi-order. Ang price is 17 plus plus delivery fee pa. Total siya o mga 2,000. Grabe oh.
I think sa mga 2,000. The Enjoyous Pizza. So meaty, yummy. Hindi ko na talaga naubos. And the biggest pizza here in Davao City. So, siguro tama na ni Dire. Dire, panghatag na dito. The biggest pizza here in Davao City. Grabe. Sobrang laki niya. Kabingka. Basta na po nakaka-onog na ni ba? Kanang pinakadako nga pizza. Never pa na po na experience nga eh. But Aman. The last is the pizza is the pizza. Hanggang sa po si JJ Marsh na pizza niyo. At again, susunod ng mga kabalata, mga kabingka. Ito po si JJ Marsh. Sabi sa inyo, this is hanggang sa muli. Oh no, see you next my vlog, mga kabingka. Let's go. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you